Matagumpay na idinaos kahapon ang groundbreaking ceremony ng itatayong karagdagang school building sa Tabaco National High School sa Tabaco City. Dumalo sa seremonya ang mga opisyal ng DPWH 1st Engineering District, local officials, stakeholders at si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalo na siyang nagsulong ng proyekto. Ayon sa kongresista, may 6 na classrooms ang itatayong 2 palapag na gusali. Nagkakahalagaan niya ito ng 20 million pesos at typhoon resilient pa. Ako Bicol Party List is consistent with its advocacies. And one of this is the advocacy on education. So kami, magpoon kayo ito ang Ako Bicol talagang nakasentro na ang satuyang efforts sa sektor kang edukasyon. Bakod siya na through educational assistance and other soft programs, but also we help schools to have the conducive learning environment through this kind of project which is school building. Lubos naman ang pasasalamat ng paaralan na kasama sila sa mga tinutulungan ng dating kongresista na dati din nilang mag-aaral. Para magkaroon ng regular class yung aming 6th grade level, so we need more than 80 classrooms pa po. And yan po is malaking halaga, pero kami po ay nagpapasalamat na paunti-unti ay nabibigyan ng solusyon yung aming mga kakulangan sa paaralan. Malaking bagay din anya ang karagdagang classrooms na ito, lalo pa 12,000 na ang estudyante ng paaralan. Malaking bagay po ito kasi ang Tabaco National High School na merong 12,000 students, naka-shifting pa po kami yung aming 4 grade levels kasi nga kulang yung classroom. Pero sa additional 6 classrooms kahit papano po ay mabibigyan ng karagdagang solusyon yung problemang ito ng aming paaralan. Kaugnay nito, siniguro ng dating kongresista na patuloy siyang magsusulong ng magagandang programa lalo na sa sektor ng edukasyon bilang executive director ng partido. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.